spending too much time. Joy's bias. That's what I think. Pero mas masarap po talaga yung ghibli. Kahit nakita. Magaling pa. Baka ganito nga ako nun eh.
Tawag niya naging ba yung ano yung hotdog? Baka naman din mo makain mo. Kaya nga, nakatikim ka na naman. Alam ko ng kalasa nito. Alam ko ng kalasa. Okay lang imog mo pa. Apo. Ito na din ang box mo.